Grabe lakas ng hangin, no? Tarot, 450 po. Dinala ng hangin. Grabe, oh. Oh, ha? Talagang mahangin. Woo! Ari, umiikot talaga yung blade sa lakas, eh. Totoo yan, oh. Tignan mo, ah. Hangin yan. Ano may puno, eh? Oh. Ano, idol to ka? Grabe, no? Yan ang hangin na nakadali sa ano. Malakas ba pagka i-ano natin? I-negative natin? Ano ka? Naka-negative ka na eh. Ano yan? Oo, tama lang dapat. Yung tama lang para less ang drag, Oo, no? diba? Kasi ito pag nag-auto ka rito na Grabe hangin ngayon. Naman, ang ganda ng araw. Kaya lang grabe. grabe hangin. Grabe hangin. Nauna na yung ulan. Naubos na yung ulan kagabi. Tuyo na rin yung field. Okay na yung field. Hindi na maputik. Bago Grabe. na si Lacey. Ayan. Pagbuelo yan, pagbuelo yan. Walang hangin. Dahan-dahan. Ayan. Mas malakas yata kanina. Ayan na. Malakas na ulit yung hangin. Grabe hangin ngayon. Ay, wala na battery. Ubus na battery.